Hello guys, for today's video, magkakaroon tayo ng tutorial on how to fix a charging port of a cellphone. So, bago natin simulan yung video natin, para dun sa mga bago pa lang sa channel nito, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa susunod nating mga upload. So, ayan, simulan na natin. So, unang-una guys, mayroon tayong board dito ng cellphone. So makikita natin sa kaniyang charging port na ayan, ifo-focus natin, makikita natin na hindi connected yung mga pins ng ating charging port. So pag ganyan yung nakikita nyo sa ating charging port, pag binuksan natin, so alam mo na walang connection from charger to the board ng ating cellphone. So hindi ibig sabihin na kapag sira yung ating charging port, kailangan na nating palitan or kailangan na i-replace. Gagawin lang natin, hihinangin lang natin yung mga terminal ng ating charging port. So before natin hinangin, linisin muna natin yung charging port para wala siyang alikabok. So ayan, simulan na natin ang paghihinang. Okay, before natin hinangin yung charging port, tanggalin muna natin yung kanyang camera. Baka mamaya matamaan ng soldering iron at masira pa yung camera natin. So ayan, isa-isa nating hihinangin yung terminal ng ating charging port. So mayroon siyang 5 terminal. So isa-isa nating hihinangin. So dito guys, kailangan talaga hindi tayo pasmado para hindi magdikit-dikit yung hinang doon sa kanyang mga terminal ng charging port natin. So isa-isa nating hihinangin. And gumamit ako ng tweezer para hindi masyadong magalaw yung tip ng ating soldering iron. Kasi ang tendency kapag gumagalaw yung ating soldering iron, ayun, nagkakadikit yung kanyang terminal ng ating charging port. So buti na lang nagawa natin ng paraan na paghiwalayin yung mga connection dun sa charging port natin. So ayusin na natin yung pagkakahinang. Ayan. After natin hinangin yung charging port natin, linisin natin ng alcohol para yung mga residue na galing dun sa soldering lead matanggal natin at malinisan.
So ayan, focus natin para i-check natin kung maganda yung pagkakahinang. So I guess okay naman yung pagkakahinang natin. So ayan, ibalik na natin yung camera na tinanggal natin kanina kasi we will start assembling the unit. So kung ibabalik natin guys yung ating board dun sa unit natin, so make sure lang na walang flex na mapuputol o masisira, kasi pag once na hindi tayo maging maingat, pwedeng may maputol na mga flex dyan, mas malaking problema. So ayan, linisin na natin para walang alikabok before natin ilagay yung back case. Mga tornilyo, huwag natin kalimutan. So ayan guys, tapos na tayo sa ating pag-aayos dun sa charging port. So try natin kung gagana siya. Okay, nag-on na yung kanyang display. So I think this is indication na ayun, nagcha-charge na siya. So yun lang.